Hi guys, kung hindi nyo pa napapanood ang first part ng series na to, just click this link. Don't forget to leave a like, share, and subscribe. Ano ba nakabuti yun? Wala na. Manual data ko yan. Naka-maneuvering, hindi manual. Ayan, yan, yan. Lakas na. Ha? Hindi. Ako nga, hindi. Kulay. Nakuha sa... Raymond. Alaga mo. Mahataw na naman. Wala na kapag speed limiter. Walang mga ano yan. Ba't may naglalagay po ng speed limiter dyan? Meron 90. Ha? 90. 90 tap. Ano yung bagyo? Ilang yan? Oo. Mas bakit? Bagal na. Ayun, no? Sabi kasi. Polvo. Relabil. Alam mo nga naman ito may
Smart bus. They are intelligent. Wherever you are, we are there. Grabe yung labak dito. Kasi meron mga bus dyan na makukulat yung pakto ng mga kanalin. Kasi pagkano naman maglulugar ang may premiere. Yung Foxtrot. Alps. Ay, kala ko yung Alps. Sige po. Kaya kung gusto nilang tingnan, dalawang araw o isang Isang round. Hindi ko na nakita. Alps. Dami lang biyahe. Bordo ulit. Dami palang bolt na nila ngayon. Rin. Labang na ako. Bulbo. Ilagay. Uy. Iwan. Yung kalsada din, hindi na nagawa, no? Ang kanto na to, grabe na lubog, parang babaliktad na yun. Yung ano eh. Yung look. Dito nag-i-spot. Yan, kaya sa Jollibee. Grabe, no? Kala ko buwan.
tinulugan, walang tinulugan. Sabi ko eh. Wala namin alam ko madulas. Nakaano naman. Mahirap ng patak yung matuloy. Tigil tayo sa makdo. Mga kapal paldo yan. Down. Ay, hirap ka hindi mo makita. Ang motor, Ay, sumampas oh. May sign lang mo. Napasok si motor oh.